following is a conversation with Rosendo Sendong Talao Salvacion. So sinay katungtungan mi idwa kat inistorya na nga rod no kasano diyat na ay nanbalin ay local composer or recording artist. Usa sin kasikatan ay musician tako sina Cordillera. Kat sinay podcast is sponsored by Monoflore's Egg Poultry. No, layo nyo manlako sa itlog. You can also visit Monoflore's Egg Poultry in their Facebook page. Sinay kat available lang sin Munisipyon di Mankayan. Also, this podcast is sponsored by SciSpace Tech. To check them out, you can visit their Facebook page. SciSpace Tech repairs computer, may it software or hardware problem. They do home servicing. So man service da sina entire Mankayan kano. So no wala problema di computer yo, sin eskwelahan yo, sin buhay yo, tawagan nyo din ay SciSpace Tech, mabalin ay man home service da para na kayo. Also din ay podcast kat sponsored by Millennial Tech. Millennial Tech kat man repair da si cellphone, man repair da TV, washing machine, man install na pa si camera, man repair da lang si laptop. Millennial Tech at available at Abatan. Ngayon mabalin na ba servisan na kayo at Mankayan, servisan na Mankayan. Bisita nyo lang dahil at Kubkubo Building, Abatan Bugyas. Also, sinay podcast kat sponsored by Jomar Sakpa of BMEP or Benguet Millennial Entertainment Production, Damdamag Lokal, producer di local movies, and isa ay reporter di RPN9. This podcast is also sponsored by Frederick Oldguy Walang. So Frederick Oldguy Walang is an old friend out there somewhere sponsoring this podcast. So let's go to the podcast. So first and foremost, Sir Sendong. Sino ka rin gusto yung first name tapos? Rosendo. Sendong Salvacion. Sendong Salvacion. Yeah. I would like to say thank you so much for agreeing to do this with me. Salamat at least nga pinaunlakan mo ang aking panyaya. Wow. And of course, shout out EJ Norfolk Restaurant. Yes. We're actually right here right now for allowing us to use the avenue. Under Mr. Peter Dalokdok. Yes, friend tayo sir niya. At least nga next time ikot ito yung mananti pag when so payman maglangtis kan sort iti ads J Radio. Norfolk Restaurant. So, Norfolk Restaurant. Location na ka di sir? May ang kung nga mo dito ko. Iti tayo lang Rotonda, Pugis. No, amenity junction ti Pugis Pico kan Buyagan asin iti hospital. Hindi na agad hospital lang. Ore siya ka. Cordillera. Cordillera. And then ito entrance iti Mararamid nga Wangal Complex, Sports Complex. Sa tiyan na ito Norfolk Restaurant. Lagi dyan biyahiro nga kahit talaga iti biyahiro. Kakailian na adadata. Mabalimit nga umay tayo rin pumasyar kan may experience tayo DJ kakaibang luto ni Mr. Peter Dalokdok. Ayan. Sponsor dia Ijay radio ads dito ay station tayo nga RPN DCBS. Ito ay programa tayo nga dangdangay iti tangatang ni Man Sindong Talao. Sino di ka man what is it program ta ko day sir? Oh, it's purely live entertainment. Naputa agit-gitara tayo. So, live na live, pati music background. Kan sa magabasit nga impormasyon. Kas kada ideas. Ti anyaman ditang solin ti panagbiag diti lubong. Sino yung oras di ka di? Every 8 o'clock to 9 in the evening, iti Wednesday and Thursday. Wednesday and Thursday. And then sometimes adak iti
Saturday together with Mr. DYTV Andrew Paulino. Andrew Paulino. Still RPN RPN, DCBS, DCBS. Radyo Ronda, Baguio. So if you can find it out in your radio, you can. So let's start sir with your career. Yes. Kailan nagsimula ang Sendo? Well, I don't know exactly, no. Kasano nga nagsimula ti sindong agkanta, di ko na talagang since di na anak tayo. Because according to my mother and my lola, I used to Cry. cry a lot. I enjoy crying. And then the crying turns to a tune. Agbalin nga tono nga. Because I just love that tune. Pas jay. Ang gana nga ini na find out nga medyo dumakdak-lak mo tan. Nagmamayat dagi jay kan-kanta jay radio, dagi jay old songs na nang in-inspire kanya nga ako nga uy one day I will be like them. So kasi Sino ti pinaka-foremost nga inspiration niyo yung music? During my childhood days, kat siyempre dagi ti Batikano nga diak mo no mako na nga country singer dagi jay ngam dagiti tatagalog singers nga kas kada Victor Wood, Nora Honor. Sino ka rin kantang Victor Wood? Ako mo yan? Ang ko nga tawid. Dagi jay matlaang kinupkopya ng country song ijay abroad kas ti Froline. Ay, okay. Froline. Dagi jay ti no karkaron no di agmurmuray kati agsapa. Kat isurya ti patuwar di jay station ti radio kot nagmayat di kita nga kanta. I am dreaming. Kasta ko mamot one day. So how did you start? Did you have any wada di training tapos si music o no? Well, during my childhood days, dapi man nagiti antique. So dapi man ti discover nga, ada potential mo kung nadapi man. No kahit mo may kanta kay jay fiesta, jay. Nya ti lugar tayo kari kayo? Ay, yes, jay Kibungan kan Bakon. Particularly jay Palina. Palina. Palina dyan na nakikinig or streaming or watching this on YouTube. Taga jay ni Apo Sindong. Ngayon kat ijay lugar yun, ijay kayo na nagsursuro. Ijaya ka nag-start during my elementary days. So, salsali kami ti pa-contest. Ijay ko nga ako. And ijay mo da kami kagigam ti choir. Ijay church. Simbahan. So, ijay ka talaga Mostly musicians niya, pinagruglugan ako church. Church nga kanayon. So, the trend is kasi musician nagrugi ti church. And then tibagsak na kat bar. Festival piman. Ta siyempre church no financially ka masuportahan. Talagang you just share your talents. Ngam no ijay bar of course ano ijay offers ijay. Gan siyempre nagmayat ti agyan ijay ata nagado ijay kay kaya ti tao ijay vices. Until nga ma-develop kamutlaan. So ti nagruglugan niyo sir with Palina, Nuada Fiesta, is the in the church, is the kamutangan ng adal si instrumento. Gitarista kayo eh. Ngayon gitarista. Yan, ijay mo lang garo. Saan to ijay na nagijay? Benefit dan si Didi Uso. Paano yung benefit dance? Explain mo. Medyo nakamu dia. Nagitari nagijay benefit dance nga sometimes agbalbalin mat nga fundraising. Fundraising nagijay pa-contest ti baryo, iti papintasan, beauty contest. So agpa-benefit dance da. So piman the word benefits. It benefits who? It benefits the dance. The dance. So yes. So no kasi nga dati benefit dance siyempre ada iti music. And then mostly kaya ti agsala jay live.
So doon ka na Yes, doon na rin. So, ada ti banda-banda mo ada di string band ko na rin. Puro gitara mo tamamin. String band. So, kami nga makikilala. Tuhar iti benefitans. So, di ba? Benefitans ada ti social box. Okay. Patong-patong system. Social box na no maka-erase ng iti funds. So, iti ka na yung natugtog-tugom during that time. Well, nagigay old songs. Old songs nga nagigay ada ako na iti country song dyan. So, magrinig ka na Merle Haggard, Elvis Presley, santo ada di group bands nga kasi iti Bee Gees. Bee Gees, yeah. The Beatles. Yes. Yes. And that was during your teenage years. Kailan kayo nag-start na formally recording or kailan kayo nag-start na ng formal nga nag-record nga iti kanta? Ngayon ka mo tinag-recordan nyo ko cartridge siya? Cartridge. Kailangan hindi. Madama pa lang ti cartridge. So, inmayak iti Baguio. Awanti makaya ni parents ko tapno maisindak ijay college. And EJ College, EJ, kayat ko kung mga kurso nga alaan, hindi nga naianatog dito yung talent ko kat mass communication. Mass communication. But it was a failure. So, pero naumpisahan nyo yan? Narugyan nyo din? No. Because kay soropi man ni father ko nga ako na since nga you are the eldest, apay kitingahan ka nga ang trabaho, tumulong ka dito. Ado pa mo dagi sa sumusaro ng kakabsat mo. Let's support them. Kung natin man. Mano kayo magkakabsat? 7. Wow. And I am the eldest. Masipag si nanay at tatay, no? So, that time, kung nanapiman nga kasi ka na, but no, ko lang. I have my own ambition. So, mapanak ang syudad nga makigasang-gasat. Nga uray, pa-eskwela akong tubang bagik. I see. So, I told him nga kasi, sige, you go on your own way. Nangamong ka nga ron. Nangamong ka nga ron, nung kahit mula tati ang eskwela. It so happen nga rin iti kasinsin kung ang trabaho mo lang iti kumbinto. Iti home sweet home. Kada iti old priest. So, iti kang ang trabaho, kung nanapi man kanya, sukatam siya. And then, that's the time nga, ang eskwela ka iti kayat mo. So, nagtrabaho kayo dyan? Nagtrabaho bilang sakristan. And basta nagsiserve with Jamas and then choirs. Choir specialty mo yun. And di ayan ko. Ijay. And so, nagyanak ijay yung medyo nabayag. Kaya lang ijay kumbinto nga rin, handa nga i-allow ti college nga working students. Bakit daw? Always lata nga ti allow na ijay short courses. Baka handang na kaya. So, hangka maka-concentrate mo lang kung nanda. So, anyway, sige. So, nag-alak iti HRM. So, kaya nga nag-develop. Damot nag-ijay short courses nga kas lang iti electronics. So, nag-alak ti electronics. Talaga nga rin nagadi, maming nga short courses. Kung nakano, kung nakano, mangalak kayo kat short courses. Masapol nga at least, nag-short courses nga, mabal nga 6 months, 1 year or 2 years, mayat nga at least nga 2 or 3. Tano nagmalas ka ijay, may sa adati ka putin nga may sa. So, di dyan isip ko. So, nag-alakit ka siya. And then, po, di ay short courses nga di jay napag-asatan aknot nga nagpanin jay abroad. So bilang may sa nga seaman. Because of those short courses. So, tinbulong mo lang kung nag-ijay pati, napanak ijay abroad. Unfortunately, di napanak ijay abroad, haan ko nga makurso na daan nag-ijay katrabaho. Particularly, anong lugar ang pinuntahan natin? Athens, ijay Greece. Athens. Dati kasinsin ijay piman ngayon mayab, in the person of na Mrs. Tipa or Josefa Banyaga. Banyaga Castaneda. Madam Banyaga. So, nagkwak iti 1 year. And then I found out na awan, anak nga dito. Uray mo, the Curtis Wildok dito ay but nuhan ko ma-enjoy. Awan. Apay nga kas lang hanyong mo ma-enjoy. Nyati ka na particular nga reason. Han kami nga gatunusan ijay katrabahwak. Ay. Kanayon kami agap-apa. Nga may nga Greek.
ipulong na, hala, ipulong ko na kasi gana kiti ti rumaran ngay nga pa. No, ada ti guest mi, ado ti, ganyan, nervyos iso na, rugian kami nga, karibusok, hanyo ba nga napadpadas ti ka? Hanyo ba nga napadpadas nga pinasangsango iso nga pinasangong ko mga isi tapoy abot? So, kapilit nga nag-adalak iti Greek, hanabot nga ag-adal amo iti ko. English. Nga unfortunately man ajay may masak nga Pilipino, ajay puro Griko da amin. Kat may ipaspasuli angay, kat ayo, marikngaknak nga awan, maitatalmudak dito. 1 year, yeah. 1 year. Wow. Iso nga idinalpas, di kontratak na 1 year. I prefer to go home. Nga tibalak ko matkit di, agsubli ak iti another company nga kabagayak kuma. Idi adak dito yun. Okay, idi adak dito yun. Ang biro kak, narigat ti mga trabaho man nga ambapan. So nga di jay man ti ang kumot na panunod. Until nga in-invite ta, iti may nga tukar, iti politics. Politics. Kampanya. Sino di into ko lang ni Manapi man na iti nagkandidato nga ang kulan uno luluok nga ni Jose Galiano nga uri ba ang pwede tama pa niya bro? Wala ti teged dito eh. Ang datigod Teged dito eh. Agtukar ka iti kampanyak. At kastoy ti kontratam. Uy, mayata. Okay. So, nagtukar ka iti. Iparang nakantukan ni Apo Mayor. Ta kitanan to jay pinagkantam. Bandad ba ako Ijay bandami, ijay kibungan. Kibungan. So, okay. Kanta ka ijay adani Mayor nga agbuy-buya. So, from kagawad nga kandidato, napan ni Mayor. Nakita ni Mayor. Hoy, maya tada potential ni Sindong. Umay ka kanya. Apay mo ang ganda ka kanya. Tabaka no ag tutunos kami kada congressman. Ang ganda ka ijay. Na i-present ka mo ijay. Inikan ako ni Mayor ti gitara nga free. Wow. Kanta mo ijay meeting di aban sida kada congressman Dangwa. That was the old Dangwa. That was the old Dangwa. So that is the promotion district. Mabanap mo ijay. Hoy, kunan mo ti congressman. Umay ka kanya. Okay. Bayam kasaritak ni Mayor ta umay ka kanya. Si Kati taga-kanta. So ijay nakita ka, ay, mapalin dahil nga usar ko na iti talent ko nga maisa nga livelihood ko. So dumakal na ijay offers kanya. So idinapano ka ni Congressman Dangwa nangabak. Tatako na, Mr. Sindong, agpili ka ti pagtrabaho. Either mga laka iti pwesto nga pagtrabaho mi di Dangwa, di Baguio, o dito Trinidad. Napiman, di milyon na din ni Apo Dangwa. Ngam ko na. Haan nga dahil ti kondisyon idi. Ti kondisyon idi, nung mga baka, tulungan na nga ag-record. So that is the time. Pero yun ang usapan. Yun ang usapan dati. And talaga, i-may mind ko nga, dahil ito yan taamok nga ni Mr. Ernest Dangwa, di anak na, katinulungan na ni Ma'am Lourdes Funky na naka-record di. And so dati mo tinang finance diti. First nga recording ni Miss Lourdes. Pine Tree Records. And iti, yung vinyl, plaka. Mamimiss ko din man. Kahit makakita ko. Ada pa lang natati ko tigas yun. Crowdsourcing, no? Dati tao nga, dati plaka na nga kasi nga mabaling nga ag-play. Ngaroon ko nga peso. Ay, sinuran na kami nga, sorry, iti turntable, agasin mo din electronics kami. Agasin mo kami iti kabilang ti turntable. Iyon ang hindi ko maintindihan kung paano yun. Mayat, timan. Dakkel nga ako. Pero sabi nila, mas maganda daw yung, mas may met ka no di sound na, di no sin, din do'y dasin marsarunot nga, din plaka ka no? Hindi man. Kaya lang talaga lang gamin nga bulky. Uy, nadagsa. Kaduti ka. Compare ijay cartridge. Cartridge nga. Kasa nga ibulsam lang. Ibulsam lang. Ano na pina. So, idi pa nagkakampanya, di tulagan yung kasya. Iso nga ison ti
Idi nakita mo, ison chance mo. It was a struggle. Why so? Manok i budget na. Mhm. More than 60,000 na ako. Wow. Medyo wow po na. So, sige, next week, kita to. After next week, mapanak mo na Jay. Next week, kita to. Ayun. Mapanak na tayo, Jay. Because, wala, this is the only way nga matumpal ko ni Jay ambition. It's your chance, yeah. Yes, amin nga ubot. Yes, amin. Ay, kat ko tibain ko. Sige. Kasla na umada. Wala na ni Mrs. Dangwa, ni Olga. Apay nga karasubli dati yung sindungan ito. Kuna ni Mr. Ernest Dang. In promise to Pimang, kami nga agree ko dito na. At awan mo ti maikwan nila kayo. Pero before that, you have a dream to be a recording artist. Adi agsursurat kamot lang ti kanta mi dyan. Yes. Because before that nga so siyempre I have my plan for recording. Ngam talaga nga birbiro ako iti financer. It so happen ngayon may DJ nagtukar kami iti taada mo ti gamit ko from my earnings abroad. Ada mo ta keyboard, electric guitar. No recording out. Nagiging mixer yung isuyawan. So it so happen nga DJ in my DJ politics nga DJ iso DJ sinakyak. To cut it short, talaga sinakya akong DJ tap no makarecord lang. Don't cut it short, we have like an hour. Pwede pang 3 hours kung gusto mo. And anyway, so naka-recording kan, in-approve na kan. Ayan, agad na. Iso ka na DJ, pinabigyan na ako ni Mrs. Dangwa, pananapiman nga, sige, I'll give you 25,000, na yun ang panayon mo DJ lakay, go, sindong. So nabanak, ngam si ka ang birok sindong ti bandang. Nabanak, nakitak ti redneck band. Di gilalakay nga taga-ulong nga po. Kung nga, financer ko, ni congressman, saya atin nyo. Oh, ganun ba? So, from the first time that nagtuwa JJ drummer, nagtuwa JJ bassist, JJ keyboard, sige, ang kanta-kanta, tadanggan ni. Ping kabila ko dyan sentro, tumasapol ko tayo gitara, tsak, nag-drum, tsak, ping, muna na ko sa, ayo, this is it. Handa nga amoy dyan nga, I am already crying, nakiti tears, nga, this is it, That's this is your the dream. recording. Well, it's your dream na. Yeah. Finally, kung kuno pa nakataag, sang sa angit, ay, makariod ako. Kaya, so, after that, sige, in arrangement, after a few months, ready na kami to Manila. Katay Manila to recording studio. Doon sila mag-practice. Awan pa lang available dito in Trinidad or in Tubingat. So parang yung ginawa nyo dito, nag-practice lang? Yes, practice lang. Tapno, mapan kami dyan recording in Manila. Imagine, diretso, masapo nga diretso ni Jay, tas sayang ti oras. Mabaybayanan di oras. Mabaybayanan di oras. So, napanak Jay. Record kami nga nagdagos. And then, agsubli kami. After 1 month, siguro di Jay, ada Jay test cut, sample ti cartridge sa. So, that's the first na manlaw-law-law. What are the songs na nandun? Yun, ubla-ubla. Ubla-ubla. Lumabingsan, manlaw-law-law. Dagijay tay kanang takbiyag. And then, masapol ko tayo gitara. Unsa mo. And then, ado pa. That was the song, or those are the songs. That was my first album. Yeah. In cartridge. Cartridge. And in cartridge. Nagrigat ganito yung process niya. What year was that? Anya nga year, BA? That was 1993. Sumalo kayo pa dyan Manila. Wow. 1993. 1993. So, ijay nga time, agsinsinublat kami kan ni Mr. Rio Filimon Carino iti recording. Yan, gusto mo So nga. parang siyang kasabay mo na... 3 days ago, kung naanapan na nagapod iti Mr. Rio Carino, nag-record iti Ibaloy song, si Kamot Kankana isong. So nagsabsabay kayo. Si Olos nga nagsabsabay kami. Rio Carino, sino ka di kanta na di si... Rio Filimon Sino ka di kanta eh? Siyempre Kabinggitan Production, Kabinggitan, Ibaloy Gamin. Ay, sorry, Awanti. Yes. Yung baka numadungog ko, ada. And
And then, sumarsabang sa dada si Sir Pasio after a year. Si Sir Pasio. Edi nakatunog mo ta Raul Biray, pas matan recording na. So nagkakalangan nagsasaro kayo lang, mga taon lang siguro, mga 2 years kasi lang sa Okay. Ika. Ano nga patigak ni. Nag-record iti recordings. Kumusta naman ang kita ng first album? Well, gapo iti ambition na ito nung ag-progress na ito passion tayo. So, di kaya amin nga kitak ijay adamo ti na urnong ko. So, instead pi man nga isublik di jay gastos ni Apo Congressman, gastos ti Dangwa family, inusar ko iti next nga album. Di jay next nga album nga di jay nagpangarap ak nga nagkanta iti Tagalog kan English. So, nag-arami na iti Tagalog song, nag-arami iti English song, at dati There Is Hope. Nga di jay. Iso di jay nagbagdaham. Baka babalin nga kanta mo niya, nga There is hope. It's all about encouragement, inspiration. Yeah. Idi ko nga DJ, idi ko nagbag down, stay dandani nga mapukaw ko DJ ko, DJ Capital, DJ Piman. Ngam, intultulila ta DJ manlawlaw nga kinmit kita, nga nga nag-year 2000, ta ban idin. That time, nag-concentrate kami ni iti tutorial. So tutorial, after 5 years of tutorial, sunapan kami jay bugyas, jay luong nga nag-isursuro iti music jay private nga tutorial. Apikas lang, so nag-start kayo 1993. 1993. Kata kinmita mo ti Jayon. Tapos, adat sa mo ti piracy mo lang ito eh. Napipirata rin na yung cartridge na eh. Sobra. Awan ti maaramid mi iti kwa idi awan pay. Basta pakpakapaka sila ngam idi daytoy 1999 to 2000 di jayan ma-organize kami amin nga recording artist nga mang counter ditoy piracy idi. Ngayon at least adat ikita yung idi. Adam lang. Kumikita naman ang mga local artists. Oo, naman. The likes of Lourdes Funky, Joel Tingbawon, taga man kayang-kayang niya eh. And you, unta man lagi pwede kat kumikita pa mo, magilipay lang mo, jay talaw nga kanta mo, di nga year nga rin mo, jay talaw. Jay year nga usang arumar di jay talaw kat 1999 to 2000. Di 2000 to rumaran di jay video na. Yeah. Video Pero tell me how you came up with the lyrics kasi although yung music is copied, right? Yes, yung melody. yes. Pero yung lyrics paano? As I explained to my music video, My personal din. to my music video, talaga nga, yes, pinupyak jay kwata, hantoy man nga maikwa nga, no adati kasi nga failures or no love affairs when no experiences the Americanos, adamot iti igorot. So, kinupyak nga adamot iti igorot ngam, dagi jay failures mi iti inayayatan, no nilaylayadan sina, I will sing it in the igorot way. No, yung language. Jay. Well, So, okay, kinupyak kita, ngam kinupyak mo dito, ngam igorot way di jay pinangkantak. So, sika di naktangtangadon, sika ay talaw si unak ang buybuyaan, ay nantong palbaw si Udom. became someone else's star. so, yung lyrics mo rin, binase mo dun sa lyrics mismo ng English, ano? Yes. Na-base mo lang sila. Na-base. And I acknowledge that. And kinabilam lang kanda kami dyan, edkat ada dyan ko na dahil, no, sin lesson yan. Halimbawa, din lesson ay isurong ko about something about animals. I-contextualize yun din lesson, nanda. I-contextualize meaning i-usaran naman, i-localize yun. Tapno amuisin ay tapno din ay animal ay may lilan di ubing di usaran tapo. Yes, yes. Which is what you did. Advance ka ta in contextualize mo jay kanta. Exactly. One of the reasons siguro na nga very popular ya. Yeah. Ta siyempre makarelate din ipagaw ay manung-dungusin ay kanta ini. True. Ta in contextualize mo gayon in din rinik ay din rinik na. Ay rinik na talaga. Well, that
iso de kasi de explanation na ti Manlawlawlaw. Aha, ayan. My first album is Manlawlawlaw, meaning adventurous. Sakpay lang hindi. Aglawlawlawak hindi. Very adventurous di jay biyag ko hindi. Ngam during di nung tumot ti time nga rinmar ti failures ko, iso na ti talaw. I see. Sa ijay talamot nga nakarik na kay ti sakit. Failures. So in buhos ko ijay talaw. So, talagang agpaisujay ko na lang artist ka, but your emotion goes to your work niya. Din emotion mo mana bumalangay sin ay produkto ay amagam sin lang. Yes. Ay permi man sa sakit na blumos di. So actually hanmat nga lang ti mga DJ talaw. Uri sumasarong kanta ka ijay ada ijay kako talaga nga. Yan na kanya nga talaga. So you started with your cartridge, yung audio niya. And then here comes pero sabi niyo bumebenta pa rin naman yun, ano? And then here comes yung video, music video. Yes. Paano kayo nagsimula doon? Actually, di Jayon idi dito Mr. Rafi Manuel. Rafi Manuel. He is the first so far before Mr. Jerry Bisto Rafi Man. Isudan din jay adati gamit ta nga computer set. Nga nakadiscovery da iti editing, iti videographing. Di jay. That mostly umay dagi jay estudyante nga para aramid kinya na kadagi jay si simple nga aramid din jay schools. Nakapanunot ni Rafi nga apay nga hantay nga usarok mo dito kadagi jay igurot songs. Mabalimot ka ikakti background dagi jay song da. And so in my piman personal iso na nga in awis kinyami kada Filimon, kada Raul kun dito mo. Ana na nga kaya kon nga mangikan iti ka ibidjok dayta kan tayo kanto iti background na you will see. Hay sinumrok ijay nga hay mapana kon iti movie. So upgrade ka mapana kon iti artista. Kina artista tatan tisirkan mi. I will even act my song. Okay. Siya pa'y munti mangimodel iti kantakso. Ore ang dadamo kami iti ore awan ti experience ni basta bis lang iti napaundawiboy iti nga sini pasini kasi mati kastana so di tuladan tayo di dyan anti remedyo. So and then makita mo gas lang nga you're having fun. So it happens. Again enjoy kayo mga So nalipata kong ti kan ay no nakarami na kay ti alamin piyon di jay nang sukat kanya siyempre Pilipino dyan ang sukat ka na kay abroad. So after 6 years nga nakada jay abroad dakol jay balay na. Now, parami ti dakol ti balay na. Tapos di blessings ko na umay kasindong. May kasindong tangka ag happy tayo jay balay. So kasla ibagbagada mangkan-kanchaw da nga panada nga. No, di kan kun makan. Nuhan ka kin makan dati balay mo ti kasla. Ngam ti sumbat ko I am fulfilled. Napo ta di jay dream ko kot napasarap. Idi naka-record ak iti first and second album kasla mat nakabalay. Tipi ko. Yeah. Exactly. Kasi dream mo yun eh. So, napan kami, so sinumro kami iti movie. Yeah. Ang awan mo ti makita nga mga direct no, dahil kami mo lang. So na kayo mo lang nagdindirect. So, DJ kami naka-experience nga i-direct. Yun ang tinatawag na you're learning while doing, ano? Yes. Naawan ti may piman nga pa. Although ada dagi contacts mi kada gay artist jay Manila. Mamangsan da lang nga umay. Kunada nga adamot lang jay abilidad yureta kunada. Adamot lang jay computer mabali mga soryon ni jay kunada pay manso. Nag-develop kami That was year 2000. That was nangrugi kami ti year 2002, 2003. So mas nauna pa si ano in terms of movie making, mas nauna pa si sino yung Christian singer na yun, si Sir Sammy Cladwin. True.
nakikita mi nagijay vernacular video movies na piman. yes. Pero that is more on storytelling han nga music movie more on pelikula. Movie pelikula piman. So na. Nga so pwede nang inspire kanyami, uy kaya na dito inuhan kay. Datay man mat nga mapantay iti kasla commercial, So mapantay iti talagang local movies. adi kayo kinonkontak si siya pasuro kami ko umaga. Piman. Gusto mo talaga self-taught. Although ada ti meetings ti amin nga Cordillera artist, ada iso na. So ada ti organization ti Cordillera Ada Artists? idi ti organization tamong kumbatan mi DJ piracy. Yes. So ada ti president ti mi lang and may samot lang official ni Sir Sami. Di man DJ. So natipayo VHS noon VHS Kanya diyan Sipra Cordillera Cordillera yung organization. Producers Organization. Ano iso natipayo di video ngay nga VHS pa lang ti may play na. Malagip ko liya Yung in terms of making music video, da kayo ba ti talaga nga da kayo ti kaslang nga mabalin nga may bagata yung nga pioneer naman music videos. Although adapi man nagijay nangiruguruging they are not so active. I December kami, just a year, hanmat nga long time, i December kami, we are the active group and individuals nga nangi-concentrate. So rinmuar, nga kas maibilang kami nga nangirugi. Although adadapi man. Kasi Jack, ang tanga inosaryo ko dati mabili na. Tapos simpaan nyo lang ti music, video na. Video na. So, doble edi, piman, ti kasla kita ta ilah ko mi DJ audio, ilah ko mi putya dati. So napakasarap maging local artist noon. Masarap maging local artist noon. Nalakati napigdakkel ti market yu Dakal ti market mingam dakal matigastos. Super matigastos edi. Hanga kasla tatanga ko. Especially for production. Nagija production. Editing launay. Dadakal matya. Unlike now nga mabalin nga adalom. Sarilim. Sarili tatanga. Sarilim nga records. Sarili record doon. Grabe. Ano ti amok nga artist nga kasala iti kaskas nga dito yo. Shakti mang tim plati sound. Galing. Shakti mang monitor jay video. Shakti mang monitor jay sound. Amanin. Shakti mang ko-coordinate ti guest ko so nga katadadumot lang ti musicians nga amok nga pasyemot lang. Iso na amin nga musical instruments and then i-record na and then i-upload na Spotify. Madrilimot naman dyan music na. Sumuti kaslang nga makaminusam no talaga nga iso ti passion mo. Punta tayo dun sa dati nakita nga may isang pelikula and I really admire your acting there. Medyo ma-appreciate ko nga Buso directed by Me and Boyong, of course. Mr. Boyong. Saan mo hinugot yung mga mabibigat mo acting? The story, kasla background na di Jay, style ni Mr. Sami, kitong tungtungo kay Jay. Ag-ear arrangement ti kontrata kan ni Mr. Sami Clad. To be the director? To be the director, nga kadwak, kan the videographer. So, nag-alala kami kadagid nag-audition kami kadagid possible nga artista mi. Ngam idihan unay nga agbayag naging busy sa unay isuna. Naging busy until nga nakita na ito first movie ni Mr. Boyong. Ano yung first movie niya? DJ Christine. Christine. Christine, kung ano. Kailangan kong panoorin. Christine. Okay. Nga 1 hour movie na piman. Kat ko na very nag-abilidad dito yung uwing. Kaya na dito. Baka mabalin pa dito yung matawarak ta. Iso na lang ang tikadwak. Nabuyak mo dyan, dihol ko na ko. Ayaw, nagmayad dyan pinag-alaala na. So, talented dito. So, napan ko, in-approach. Di napan ko, in-approach ko na naman. Salamat tayo, may ka. Kaya't ko nga mag-work kanyam ko na. Okay. Sige yun, duwata. So, ijayon.
Nakatalo kami nga local movie With with Mr. Boyong Yes. or naupat pa eh. Upat. Kat DJ Boso nga DJ ti talaga nga inikan ni nga talaga ti attention. Di man. Yeah, I like yung yung storya na which is talagang nangyayari yun noon, ano? Oh yes. Ay, nila uka nga talaga ti nabulanak na nag-research. Pati DJ National Library DJ Capitol. I have to go over it. Let's talk about the headhunting. Based on your research, abay basta ba papatigurot nga putputol ti ulo no ada ti rason ijay. Ay, talaga nga ada ti rason. Nga naala iti kultura. So, mabalin nga papiman DJ. Gapo iti kultura hantay masisi. Yeah. Handapi man nga masisi idi. When naman niya tikas lang nga reason da idi. Well, pa Based on your research, based on my research. Ada nga DJ kasla may isumpangay DJ ko ada. DJ sumaknap ti didigra DJ lugar da. no ay Amen. sakit man Sakit. Karkaro iti pinagmula. No, makita da DJ kasla epidemya ti lugar da ay ti mulmula da. Dinid nga the head. sacrifice iti ulo. Ti ulo ti tao. So sa headhunting culture, a part of Bugyas, ada ti headhunter jay. Yes, true. Buntok headhunters ta kita da. In the olden days mga kababayan. In the olden days, idi In the olden na nga days. panahon. Kalinga and then Ifugao. Amin bakit paparihas nga ta ti reason or is it I don't know. Ta siyempre ijay buntok kon kalingandi are warrior people. Ay. So parang trophy na yung ulo ano pag kinuha. Parang trophy na yung people sa kanila, ay yung ulo sa kanila. Oo. Pero sa atin dito sa Benguet, including Biskaya, actually, Ay, pati in Kinok, when ada ti spirituality nga connected ijay ko. na-experience ko ijay ayan ni. Although ko naabutan iti headhunting ijay ngam gapo iti influensyan ti Christianity. So sinukatan na jay instead nga head. DJ nga tanan na po nga DJ naaramin nga sinan anito inaramid isulti. na nga ulo. Alaon DJ ikabil di ijayon. I see. Isu DJ ti may sang pangibasaran datap no. Barang mabindisyonan na DJ mo tulada. So yung ritual na imbis na ulo yung ikabilda, they fern tree. Yeah. I don't know what that's called. Iso ti insukat na jay ulo. Isukat di DJ. Yung pagtaan nga ulong ti baboy. And then, Nayon na DJ. who wrote the story? Who wrote the story for the Buso? Sino nang isurat sila? Me. Oh. Myself. Ngam, it is just a story, a combined story of my research. So, That agsasabali historical. actually nga sitwasyon ni Jay, pinagkuni ko lang iti may satap no makita lang di Jay trend na. Agsasabali di Jay kas pangarigan di Jay nangyaawid Jay estudyante iti gayom na. Jay gayom na, Awen, sabali actually Jay conforme Jay dado mga istorya nga apan nangan ket headhunter ron da Jay apan nangan. Sabali nga Sabali actually. man Yung nga. talaga nag-imponi ko lang just to Tiket mga sabon, dagijay na nga incidents nangyari to different people. yes. Different. Ngam pinagbalik mo lang Pinagkukum- nangyari ti may Iti maysa. Ayan, iti maysa. Tap no marami di istorya. Ayo, adi pa yung manungay nga ulo diyan. So nangyari yung totoong nangyari yung Kan ang sasabaling ti storyteller Ide. Iti jay, jay sources ko ang sasabali da. Nagapo iti babakot ni ijay ili, ni istoryanda, nagapumot ijay resource ko ijay library, ijay daduma. So kasi saan nanggaling yung yung nangyawid ti gayom lang nga estudyante? ijay pa, ijay ili mi piman di. Idi na since di jay estudyante nga nangang na nga adda balak na nga talaga kinyana. Ta nakiawid lang mo ijay barkada ng estudyante. Ti na inarami na insukat na di jay ulos na. Ijay ulos ti anak da. So actually di jay victim ti nagarami di jay. Hindi yung sa istorya nyo is Si yung, stereo kasi nagmamahal lang in a relationship sila relationship. iso na tinagsakripisyo. And no apay nga inaramin ko DJ agsipod ta DJ influence ti Christianity. About DJ the babae gabi. sacrificing DJ babae gabi Kristiyano iso na. when So DJ
tapno ma-inject no how nga DJ Christian di ko rinum mo napan kon ni Donglawan. It is through his daughter. Iso nga masapol nga arami DJ ifasyon ko DJ tapno iso ti ag sacrifice. Although han nga DJ ti kwa DJ research ko nga DJ bisita dati apan nang isukat. Nadungog na. When nagadungog na iso nga di lang ti tinagbat na. And then, so nakasurvive niya. So nakasurvive nga nakataray. Wala si di. Grabe na. And then, I like yung, kasi hindi ko hindi ko categorize kung ano siya, kung action or EJ Partira, Detin Marta Raya na nga. I like how Boyong did his videography. Yes. Nga uri si Kaiman ko, wow, mayat mo't iman nga makuha. So nga next nga makaistorya. DJ nga talaga ni ti abilidad piman mat ni Buyong. Yeah. Santo ikutuan na nga talaga. Kita na nga stricto DJ karkarunti when it comes to editing. Win talaga pag malmaluman na dito ingana tipat nang no kwatap no maiarami lang na ising papiman. Dahil kung kuna mo nga sa permi gagagat na nga marami yan. Piman ni Mr. Boyong. Mr. Boyong, shout out to you. Boyong, by the way, karigidya na gudang-dungag or Boyong ang namakinan mo is the director of this movie nga pag-istoryahan mo ni Sir Sendong, and also the creator of yung pinakasikat na animation sa Baguio. Lapitok. Yeah, Lapitok. You can check his YouTube or Facebook page if you want to. So that's the time also nga idi masanay sunan nakadiscovery data ni Mr. ada DJ Barkada na iti anime. So dapat nga nagrugin kan ag independent so na syempre ag arabig mo ti sarili na Pinoy. Mostly movies so jay inususaranda. Nalaka nga adalon pero oray no nalaka nga adalon ti pagbilibak kan iso na dagiti content na. Ta ada ngay dagiti da ang angaw na nga nangag ko dahi ta iding inaramid na nga anime katawa ada dagiti istorya nga katawa about certain halimbawa istorya ti panggap ti ibuntok o istorya ti panggap ti Imankayan kasi ado nga iso nga nagkuha nga iman dagiti da day pa nag-aramin na creations na na-amaze ako. Okay. Going back to you. Napag-istoryahan pa ni Boyong pinagatidukan. Linalpas J movie. Do you still record songs right now? Yes. Barbaro? But this time, no ag-record ako agayabak iti kakadwak. So we recorded our songs in groups. So DJ sumasaro nung album ko kat just to economize. Yeah. Iso nga mga lakati kakadwak nga maki-contribute. Tapno DJ 5 or 6 nga composition ko may record ko tano DJ other song mabalimot nga magapukin yada nga contribute. So parang so pagpibibingayan mi. So ti may nga in-encourage ko nga inaramid mi iti may nga ko jay kabanda karami kin botato iti title nga DJ album ni botato adu kami piman jay mga 5 kami. And then nadama DJ gospel song and inspirational song album ni nagagudwon ni piman mat itiag na ganiti Mr. Flor Gaduan Salpino Jay Bugyas. Oh, so parang ang ibig mo sabihin oso naman ngayon yan collaboration diba? Then of course yun doa kami kan ni Miss Christine uno ni Nila Daginis. I see. Jay sister ni Buyong. And then going back dun sa yung mga pag-usapan natin may mga ibang compositions mo. Anya ka rin ada kay Jay composition mo hindi nga about the biyahidor na inayon ti bato niya kanya Ni Doligan. Doligan. Is that a true story? Is that how? Well, that is one of my research. Although namin adun nga dinggak kadagijay old ones sa banda ng bakon kano day. Banda ng bakon. So
Di narami ko ijay kanta. Napanak ijay bakon ngagpastudio rin ijay kanta. Napanak ngagpastudio ijay bakon ngam hang kami nga nang intong pal ijay kabunyan mismo. In background ko lang ijay bakon nagawid kami. Ngam ijay settings ti video ijay acting. Actually ito kalkalong ito Trinidad. Yeah. Nandaya kayo. DJ movie movie MTV DJ music the music. So that is your original composition also? Yes. Original composition? That's my original composition. So, parasak man nga aramiran da iti na-inspire iti may isang country singer mo't lang nang aramin iti legendary story jay nga kauliga kasi so ang aramid akman mo't inaramid ko and it happened. It is a legend already. Yeah. Maubalin nga mo usar nga to tell that the folklore day nga story, di ba? Day storyan ti biyahidor kanong ayun. Ay katang ko mo nagpeso dito tay claim ni ko dito claim ni Jomar dito Hako nga i-claim. Nga day duligan kano agpeso nga tao di ay. And then day duligan kano iso kano ti nagapuan mi nga anak nga mamati. Wow. Then another development. Iso kano ti nagapuan mi nga tabakon mo't lang jay roots mi ganun. Iso kano ti nagapuan mi. I am not sure how true. And ay nagana sa niya. So I am with the hero. Dulingan. Inamagam si Kanta. Inamagam si Kanta. It's not. Kasi hindi mo rin alam kung totoo yung story eh. Well, ada motivation na actually. Ada motivation na. So I just intake ko lang dagi general pas lang mabalin lang acceptable nga pa. Pero adu ti version na ni JP man. Ado di jay nagawin mat iso na nga actually nga na itapal ijay kasi nagawin iso na jay balay nagawin di dadun bamdong ako na nagapudet ni jay banda ijay Mountain Province dadun mamut nagapu ni Duligan jay banda ijay Tino di biyahe di biyahe so dagi jay in general ko lang basta nagnalang ijay Anya ti process mo no agsusurat ka ti kanta? Halimbawa dagi the original mga compositions mo. Anya ti umuno na jay lyrics na pa o no jay music? In melody. Mostly ada ri jay lyrics mamingsan. Ada ri jay may isang karigatan nga biro kung gamin kat jay melody jay tuno. Jay tuno. Iso nga mostly mo't lang agdengdengak iti it just happened to pop up in my mind ngay nga uy may DJ kanta nga tono so lumamingsan uray nakaturugak ala ka nagdagos jay nuan yamin jay pangi-record ko nuhan inot ko isurat ko takwa ngay so kaya yung agisurat uy jay note kaya isungano basaak na dyan ko so ko maiahang ko malipatan. That's a new development. hindi ko alam na medyo talaga marunong pa lang magsulat sa music sheet. Most of the time nga dati napanunod ko nasayang gaputahan ko na i-record. So kailangan nyo nagaduti nagmamayad nga tono nga inaramid ako maitikantang idi kabigatan na nalipatak. So until nga naka adalak iti panangisurat iti nota or jay simple lang. So nga nubigat na masurutan. So ang di music hanggang usually jada do mga ikat gala dati piano or gitara. Kot yun na nga kasi timan. Oy, maganda yung arrangement na yun kasi sulat da. Kanda kayo basta Maminsan idol ada ka jay work. Maminsan nakaturog ako. Maminsan nakaturog ako ada ti tuno ngay nga kas lang nga madream ko nga uy nagmedit nga tuno So oray no makturtur surat ko biit. And then
makompleto ba nga ipalpas dito no nga de, every day by day nga ikatata tinaynayon mo? At dati experience ko nga tawon sakto na kumpleto. Anong kanta yun? DJ dia. Anya ka DJ nga kantan. Anya ka DJ nga kantan. Numamingsan sa. Numamingsan. Bueno. Ta ay kan DJ montan nyo sa ay ilimi. DJ. Ay tawon DJ. Tawon ta. Idehan na kayo nag-record agar aramid akong gamin. Dudolin ko. Ingga na nga i-record ako. So nandun na yung In-improve ko. lyrics. Adan jay lyrics. Adan jay lyrics. Jay melody In-improve na lang. lang. Well, improve lang. So tiket mo nga sawon mas nalaklaka mo nga maarami jay lyrics ngam jay melody. Karkaroon no ada mo ti katamaan basit ngay nga sitwasyon iti biyag. Nalaka. Nalaka jay lyrics. Ayun. So, kasi gamit ti kastandag iti ada do mga kwa. Ada nga ti jay napan ka iti may nga lugar dati nakayatami jay na-inspire mi jay the others they wrote it in the book the others they wrote iti kanta Diary journal. kasay Kunsi ka may konti kanta. iti kanta One setting ba di kasta mga gisurat ti lyrics o no? minsan it combines No, naging surat ka sa silid niyan, sibigat ko na ba? sibigat sa baling tumanan kasla kasi all ada yan mga kasla blessings nga mapibiit ko no napalpas ada mo dyan mo nga talaga nga isaga na na nga tawon tumapan tanto makumplito Wala nga di sabi mo din experience di wala naman akong maraming barkada na artist pero ada nga jay bagada nga i-record na kano din kantayan si Sinay di Laylaydok kanang na kano yan yan din wala din no din ngay kantayan mo minsan yan ay medyo alanganan na yan kung pala tapos all of a sudden ko day alanganan tinaging sikat nangyari kan sa hindi man ada dagihan ko inspektarin nga sumikat ayhan nga sumikat ko ada mo ko na nga ay baka mayat din ito hangat nga pumatok hanga pumatok nung jay expectar mo nga sumikat so ti sikat so nga ay kastiga yan dahil so kan kwa matindi depende ti promotion naman san no nagagat tapi man nga may promote ka idurhan unay nga pumatok iti tao no maipidwa-pidwa kaslangay nga sumurot kanyada. One thing that I want to talk to you about is yung promotion ng music during your time kasi maalala ko yung DZWT or yung Magic FM noon purely ang pinapatugtog lang ng mga yan the English tatalang man nga dekada nga agpatugtog dati local artist singers, di ba? Iso nga radio stations tayo dito hang kayo nga unlike EJ Manila no halimbawa di istoryan ti Eraserheads nga in adati nang patugtog EJ kantada jay radyo kas jay ti kasada nga na discover ngay kanda kayo kasano ting kasayo nga nang kasano ting kasan ti tao nga nang discover ti kantayo taan mo tong maipatugtog EJ radyo Di ay, ti talaga nga kwa. It's a blessing in disguise. Nga, daka nga ti influensya na dito, no? Apay nga, napan iti radio, na ipagagat iti igorot, tan maming sakot, dani nga lipatan ti igorot, ti language da. Ag-shift da pa yun iti, dado, Makot Mountain Province, ag-shift da iti Tagalog. Nga, daka ti influensya na dito, no, ada na arami nga, hit nga kanta nga igorot kan kana ma-inspire nang sa umanan I think it is through marketing dagi enforce mi nga market nga maiwaras kat isuti denggendengda so da kayo mismo hindi market dengen yakod na true promotion kan pa da kami mismo da kami ti mangi-market iti kantami wala kayong marketing branch although ada na outlets pi man dito Trinidad kan Baguio nagla daw no nagrugi kayo 1990s as far as I know as far as I can remember dungdungod ako ti radyo idi awan ti mangud ko nga kanta na nga kanta andaman ngam dagi da olden jo Timbawon awan ti mangud ko idi especially so no 99.9 nga country FM ti pag sorry about that but then pwesto mo ito awan ti madungod mo idi tas siya nga kanta
Tatalang samot nga medyo ang kukuhan ti 20 country FM nga ikot, medyo agpatugtog lang ti local artist. So napanon ko, okay, kastada nga agi market. So talaga nga da kayo. Amen. Nakamiti agi market. And then digi jay tao mismo nga naka-receive. Iso dati mangi push iti radio. And then, Right away. through the word of mouth mo, so dati mga Word of mouth. And dagiti kasi laganap mo ti bars. Aha, When Hindi- ikan tami jay bars. Ano dito po nalagi? Folk house? Folk house. When no ikan tami jay folk house. Nagado ti ma-inspire jay ko. Isuda mo ti mangi kwamot lang. Ay, waday, take nyo na. Isuda. So, ang market na, ang di market yun, idi, bars. Bars. May sa kadagi jay ti katulungan ni ti mga kwa. Again, typical nga dalan ti musicians. Simbaan, choir boy. Pero, anamot nga kahit nga saon nga hanyo nga nalipatan dyan simbahan. Hanamot nga. Pag mayata na, ta ti pundasyon ni ket ije simbahan. Dagi jada do mga handangahan nga ije ti pundasyon da. There is no sense nga agkop up da Okay. ta maybe handa pa una amo kararagbi man. Samantalang no da kami nga daduma nga ije simbahan ti nagapuan mi ket no rumwar ti panubok ada di jay nga tumangat kami mo talaga. Ano dyan bagbagam tatay about the comparison of the old musicians or your generation, nga old narigat? Not old pero dyan, your generation, and then ada dyan kung kurang tatay nga sila nga campaign or advocacy yun kani Manong Andrew. Yes. Paki-explain mo nun yan eh. Well, as your old pas lang kada kami nga elders yung musikero. Lumabalin ka nagiti yung generation anda kumamot nga mapasaran. Nagiti mapasaran ni nga nagna kami iti kasla na isalawasi nga pagnaan, which is nagiti kakadwa mi nga musikero idigat either naging failures tuloy ijay dream da natinag da nga handa nga nakabangon. Kaya lumamisan ada ka dito manmano kami ada kami nga nakasurvive ada tihan. So rin hindi kaya't may ipabalon ka dagiti yang musikeros nga we are already now starting we will be teaching you to do your music in the right path, right way. Kasi considering nga tinagnaan mi iti kat siyempre adalat tadi jay struggle mi ngam pilit nga sindrak mi nagijay music nga da ijay nightlife. Okay. Nightlife. Kapo iti interest ko nga makaadal iti music, I have to stay agbabadak ijay nightlife tapno makaadala. Kat ijay nightlife, ijay kami nga maka-experience kadagiti nagmamadi nga bisyo, vices, nga mangitunda iti pagmadian iti maysa nga individual. Nga nagtintinagan mo ti daduma, nga nakasusurvive mo ti daduma. Kas iti, of course, drugs. Kas iti alcoholic. Kas iti womanizing. And the others. Anya ka nagijay talo TV show mo jay. Baka dami ni jay. So tikayat mo nga sa ni di time yo no like lumay nga musician talaga ibar di pantaam. True. Nulay din nga improve. Uray panawang pay ijay choir. Tamapan ka ijay bar. Sigurado dahi ta. No di jay titutukam nga pag-adalan. Makasuro ka. Kanto. Lumayin ka. Nga mudwani, di ka man advocacy yun Manong Andro. Mudwani, mabalin nga makaadal kayong ta ado dagi jay studios. Ado dagi ito'y organizers iti competitions. Nga suruan na kayo nga mag-improve iti talent yun through competition.
And tata naga-grade kan almost na available amin dagiti music nga mausar. When? Samantalang da kami ijay bar mo lang nga masarakan talaga. lagi jay complete instruments. Awan mo Yes. tinti outside. Yes, So, exactly. really, masapol nga jay kami. Ngam tata. I think no need nga mapan kayo in danger ti sitwasyon ni ijay bar o no ijay nightlife nga makunangan ijay taadda ijay available ijay churches. Anya ti mo kunan ngay ni anya ngay ti sungbat mo no kunan jay halimbawa siya ngay kat ubingak ano and then kahit ko nga musician siyempre jay bar nga rubti kahit ko nga pag setan anya ti kasla nga balakad mo ti ka siya ti thinking mo. Well, masapol nga istorya kinyana dagijay nagmayat nga experience ko as well as tay nagmadi. Tabareng ijay iso na nga mapalagipan kat ureno adanto iso na ijay makita nanto. Muna nga mang differentiate nga ay this is it. Baka ostol jay kunan ni Apo Sindong nga masapol nga hanak nga sumang sali iti kastoy nga grupo, iwasak iti kastoy nga bisyo. Well, malagip ko jay pa. Jay istorya ni Manong Andrew di previous na podcast. Ngayon adapay atin ang tutok kanya ti nariting nakigtutak nga apay nga dati nalamiis nga ko nga nakatutok ijay likod ko tinutukan na kano ti palto. Wow. I don't know the exact story pero kasla nga nabartok sa jay babae nga gayam jay ko napan jay stage. Siyempre kasla nga inalalayan lang yung mga Ay, so iso tipa. Any experience similar to that? Nadamot lang. I am very Cautious. cautious. Idi. Tahan ko nga talaga nga mai-involve iti kasya. Aha, wow. Ora in case na kursunadak jay babae, but jay ko nam nga adalat ta jay kusong. Nga si putak no awan ti maapektar nga tao, then I will do it. Ngam no adda, I will live it. Those are the things that you will experience if you... Yes, true. You- Maybe didn't may experience you. Pero Mapasubo. it's a life experience naman na pag nalusutan mo, Oo. parang kayo nalusutan nyo. Pero hanggat maaari, sa mga advice sa mga younger musicians, learn from the experience of the old ones. Yes. Ganon. And try to do your music in the right way. That is dito ulit-ulit. What is the right way? The right way is to learn it outside, especially may mayat mo sa jay kayo church na develop iti talent yun. May that is the best. That's the best. And then after that, kung mabaling na kayang kayo, yun din sumali kayo iti entertainment. Kasi iti entertainment, ijay mo ti ayan ti livelihood sa totoo lang. Ijay kayo nga mabayadan, ikaw na ikan iti, ada iti concerts. Kahit no ada ka iti concerts, mapan ka nga talaga iti bars, mapan ka iti hotels, nagpo ka abroad. Ngam at least no jay fondasyon nyo ko ti church, at least adan to ti guide you. Yeah, tama. About movie making, if you, what is your experience about movie making? Yung nabibili ba yung local na movies ng like yung movie nyo na Buso? Sa movie making, may ibuga ang igorot. Yeah. I like your acting by the way. Yung di ko ani sinude di kadwa yung nga dramatista ni naganan. Ni di nga dramatista ti radyo. Dramatista I am either ni Enting, either ni... No, J Buso mo lang. Ni J ay, di babae ni- yung asawa mo. Asawa mo yun. ni... Lay. I like the voice pero parang this is my opinion. Yes. Sa voice and sa acting, it's a little bit unconnected. Yes, Well, true. unconnected. Sa bagay, isa natin munti findings ni Sister. Anyway, Anyway, big fan here. yes, it's just a matter of sa gabasit langat nga pangpuna. Anyway, we are improving to that. We ourselves. Kata ijay nakita gamin ni Sir Buyong Matlang kasi
ada lang ti pagdiferensya ni EJ acting and then Yung voice. EJ voice. Aksi po ta EJ voice ti man nasanay so na EJ radio. Yun, tama. Kasi yung ini-imagine mo na ginagawa niya physically kapag napapakinggan mo yung boses niya. Nung madagdangag mo din boses na, siyempre, again, imagine kan ijayan eh. Oh, nga Well, talaga. sa bagay, dati bias ko siguro mo ijay ta, nabayag ko nga dinungdungag iso na sipot pa Iti yung as ubing radio. When, adada pa lang iso na dyan bombo radyo ini. Idi, dangdanggak siguro nga kasi, siyempre, ikanda kami nga dangdungag ti drama. Da nga dyan, imagination mo nga kastoy siguro timang mangyari. Which will, your imagination will coincide to the way she portrays or the way she enunciates words. Yes. Mga kasjay. And then, suddenly to see her act in a movie nga, medyo hindi siya masyadong physical. Ayun. Yun lang naman. Yun lang naman. But when it comes to acting and the things, okay naman yung acting niya. Ayun, okay lang naman. Sa acting din naman namin sa Boso, she did her She did her part well, yeah. part very well. Very well. And so, she is a part of the success of the project. Yeah, di ba? exactly. She is a part. She's actually a good actress also. Yeah. Yeah. And Kan nagadumot din ni Salsalianan. Salsalian na check ko lang gawin nga namon nga ni amo na body man pang kana niya. Promise. Ta siyempre idi idi kaubing me drama mo't lang ay tinangdanggan me. So a big fan of her mayat yung boses na ko ni. Kunak no Ilocano nga puro. Actually, kailian mi. Ay kailan. Kailian mi di either the father of Samat or the mother. EJ Kibungan. Actually jay duwa pa nga singin nga kabsat nan samot din na ka-eskwela miti ba. Ka-eskwela ulit BSU di batch namin sa education. Doon sa movie, so may ibubuga tayo but is it are you affected also on this piracy? Apektado ba? Ay, siyempre. Super. Ini and ti kaslang pagmadyan na pa ijay no kakabsat mo lang no kailian ti mangit iti bali pag failure ti marketing lalo na iti marketing tayo Sige lang. sige iso di jay pakiusap mi bilang kadwayo nga igorot baling kadwayo mutla nga artist no mabalin kasla titinulong we believe matkit di nga by their actions nga nang ala ijay without our permission inalad-alad ta nakatulong matkit tipi man nga nang i-promote exactly kaya lang ada lang kuman basit mo ura ijay gross tapnohan kami nga agreement nga kastoy mo nga maki kalautan timang mangyari bumakbak nang day agpay-pirate day artist nga nang i-produce tipo mo pobre sila nga kasi timang mangyari kasla kasi and this is the same music and movie parehas lang. yes parehas ano ti opinion mo jay adang jay time di jay last podcast mi kini ko kani Manong Andrew ada jay appeal ko kada jay da YouTubers yes adang jay ko nanamot lang what's your reaction on that nga usually gamin ti kastana ada kano ti YouTubers or YouTube creators nga the best of Sendong best of Igorot songs and then kanta ni Sindong kanta ni Andrew yes si collections your time to give the message. Ang ko amo ididamo talagang ignorante kami nga adagay iti kasi nga mangyari iti produce mi in banbanugan mi kankanta mi nga numabalin ko kasla dyan ako namit lang ni Andrew at least okay lang dagi dyan napalabas nga mutat ako enough is enough. Ada ba ti organization niyo to combat this or to like again go against yung ganitong nangyayari? As I said, enough is enough. Kami nga interesado nga go after those
So, Okay lang. Okay Basta lumabalin uston ko ma. Boston. Right. Pero wala kayong organization na ano? So far, wala iso DJ kung kunatayo nga nudenggan ko mabasit ti gobyerno ti anak ukan tayo ta makitinulong da about this ongoing rampant piracies nga nangyayari iti ikorot talents iso deta ti work tayo bilang may isang citizen dito Cordillera. You talked about government, so we are veering to politics. I don't want to talk about it, but well, you know. Is that one of the reason why you ran for board member? Yeah. Yes, that is one. Although nagaduda gijay kaya tayo nga ilawak babon ti pinagserbi. Ngam of course data ti masak nga tutukan tayo tapno hanod unay ang kaasi dagijay talents tayo. Yeah. Nga agkarkaradak man la iti solusyon na na ito'y mangyari nga problema iti entertainment iti Cordilleras. Yeah. Kat sapay ko nga maikan tayo DJ iti solusyon no matutukan. DJ gamin tinakas na kaputa awan unay ti musikiro ijay awan ti mangtutok. Numhan lang anga basta musikiro lang gamin. Ya mo namot nga agserbiya. Okay, now, nandyan din lamang tayo. Dati nakita ka video mo explaining yourself why apay nga tin Yes. apay nga manarapaap kayo ay mantaray ay board member. Can you explain it to me now kung anya dagiti dakas lang nga plano during that time? Well, ti plano during that time that kayat ko nga talaga nga i-widen pa DJ pa nag-survey. Kung kayat ko nga ma-realize DJ na bayagan nga pinag-survey iti public through my talents, through my singing. Ma-realize nga han ko lang nga umay idanon kada kayo ti kantak no di idanon ko in action. Tapno makapag-survey kada kayo. Kasi DJ. So imbaga nga no kunak nga datak wa igurot yan man tim-tim puyog tako, datak wa igurot yan man gagagat ako. I have to do it in action. Iso nga dati napanunod ko nga umay nga agpresentar nga makinayon iti kastoy nga panagserbi entire kabinggitan. No apay nga entire kabinggitan ta kuna dagamin nga apay nga hangka nga agrugi. Ijay baba? Yeah, baba. My main is service. I am not a politician. Tapno na agrugi iti grade 1, grade 2, in grade 3. My main is my service. And my service starts in the province, not in my munisipyo. Ngam nag-start in the province, isuwan nga tinaitulan mi dagijay songs may introduction mi iti Cordillera. Agsimot not only in Benguet, but the whole Cordillera. Ti pinagsasabi ijay ang start ijay ko nga ma-realize na ijay kinanta-kanta para kada kayo. Kasi ijay. Maybe I can the thing is no. Laga nga in pantak inti ka. Balik tayo dun sa about sa piracy. Maybe I can help you with the copyright claims for YouTube. Yes. Mabalin siguro day. Ang problema kasi kung bakit hindi na pa-flag walang nagka-claim. No, dati mas adumot kindi dito especially la Trinidad dati kaya na mga arami DJ. Ang problema kasi walang nang claim doon sa kanta. So ang nangyayari doon, ka nag-upload ka, it's yours, original mo di. And then I uploaded it best of Igorot songs. Ang algorithm ni YouTube kita na those are songs that was originally mine, originally yours. Walang nagki-claim sa ating dalawa, so atin yun. Parang nangyari. Dito timiwak leta. So, our songs in original compositions will not be kept solely for us. Talaga ka i-share mi. Han mi nga pan idudulin data no dakta kami lang ti makinabangan. I-share mi data kada kayo
provided you do it, we'll do it in the right way. Doing kumat, ano mabalbalin, ipakadalang-dalang kumamat, o no ada tati tungtungan. And, tapno, saan nga dakos piman dito nga, ikwada, no ada mati ko na nga, i-kwakta ito in promotion of your, kasi sa tatong kami lang. There is a way that you can claim monetization for that one. Marami kayong pwedeng kausapin, maraming vloggers and ni Jan Sawak na din, medyo expert siguro din in terms of things monetization of YouTube. Ni someone in Norhost Studio or FDG Stages. Expert na gid in terms of i-claim nyo lang. And then if adati monetization na, at least no na-approvean jay claim you for the copyrights. Jay monetization na, adamot ti maipan ko na kayo sa YouTube channel yun pa siya. Medyo mahaba ang proseso pero at least you can claim kung ano yung rightfully nasa inyo. Yes, I see. You can ask help. Kasi mga artist din naman yung mga yun. Oo naman. Artist na mo lang lagi dyan. Kat anyway, lagi dyan na ikokak lang nga lagi ito. Ikat idea lang. Right. At the same time, yeah, it is right and proper to go to you and ask permission. Tama ba? Kumang. Di ba? Yun lang naman ang point. Yun lang. Going back to politics. Do you malapit na ang filing? What's your plan? I am still on my survey activities. Narigat ti man nga sumabsabak, nuhan pa nga nakonsulta dagiti dapat mga konsultaan. Nuhin mat kiti. Narigat mat nga sisyak lang ti mangipupush iti bagik. Mostly nga inmo na nga nakonsulta ket dagiti fellow musicians. Yes, sure. And I told them nga well, siyak mati nakapanunot nga agbalak iti kastoy. No ada ko mati dadu mga makita ti nga fit to that position, then let's support him. No awan, then I present myself. Tapno aga prograde tayo ngat. Tapno sumunod tayo mat ijay. Tapno adamat nga talaga ti mangtutok iti biyang ti entertainers dito Cordillera. Dahil ti inbagak kinyada and they said yes. So second nga konsulta ako lagi jay elders. Jay kakaro jay kay Ilian Piman mismo. Kasano no ibaga ni elders nga isa siya sana man ano kakasikaman ni sayan. Yan taman party ka dis wala baboy. Dati problema. Exactly. Dati exactly nga problema. Iso na jay. Kadagiti amin, kadagiti kakailan. Totoong nangyayari yan. Totoo ba? Educate me because I don't know that. Totoong nangyayari yan. True! Ay. So dati may nga agpiprevent kanyak nga umasindag ka dagiti lalakay nga although amuna nga mangitid iti basabas dagiti bendisyon. Nga no dumawat da. Iti kasjay. Kat makita kat nga kabaulan ti bulsa dahil tati may isang mang tengtengel kanyak mang prevent kanyak tap umayak aga approach kinyada so adala in a way nga uray awan di kat ma-approach ko isuda tatutuo data nang nangeg ko nga ibagbagan pa lang nilulak iti nga no pumasok ka iti may isang agserbi politician kunana kanyak masapong nga pukitam ti sarili nga ubot. Anya nga pukitam, ay pinukitam di ubot mo. Uy, sinusan pukitam? Siyempre, ipailam sin kailyam ay sikak, waday may bugam sin ili. True. Kinanyawan. Tano ija ilimi at dapay lang di jay kanyaw nga maggraduan iti grade 1, grade 2, grade 3 inga nga mamdit ka
pwede nga kunada nga mapan ka iti graduate nga makilala kan nga may isa nga Kadangyan. tanyag ijay kadangyan ijay ilyo. Kat no di jay ti kunada nga qualification why? Pangpangasyo pa na. Ada akong dito syudad. Ada ak dito'y linyan iti La Trinidad nga handamot nga ipapractice ti kasday nag-survive ka, nag-success naman. Oh, tama. Iso nga, di dyan, di kayat ko nga i-approach ka digiti na kailian. Might siguro nga ipartiyam isoda. Tapos, ipartiyam si manok. Kasi kan ibaga di ka po na amuyak si di. Tawada kay anak yo Yes. representar unda kayo. Mabalin siguro. Mabalin piman. Mabalin siguro man. Unuhaan, parto kong dahil lakay, tasakto. Kade. Anyway, Just one last word. Ada gawin ko yung dyan na meet ko nga elders medyo palingan na nagpasyar ito. Pananang. Ay, nantaray ka ba yan? so ada anda pa yung amo kaya. Pananang. Ay, akot alikon. Ibagasin, elders takol palina mo. Kanana. Suma ka. Ano sa mga man ala si basit. So that was during the previous Yeah, the election. previous. Ang ibaga kalagay si elders na kastati plano. Na may mayat nga talaga no, adati support tinagapon po nga napiman. Tama. So, Tama. inkarigatan tayo. Yeah. Saan mo't nga naaramin nga well, so awan tigasat tayo. Saan ang shortcoming natin doon? If you're trying to assess the situation during the past election, anya ti kas lang kurang tayo Jay. Oo muna nga talaga finances. May kadwakot damdamok lang nga ron independenti pa lang. So wala It should be nga dati party. Piman nga nakikwa. Dati stable bala ka di nga paki-party ak opposition. It seems nga han nga interesado iti presensya kay kat alangan nga ipilit ko ti bagi no Madina. But I need mga bakman saan I need to agparang as just this starting point. Ano nga di ko nak nga apanak abakan nga sigurado di jay kwa nga just to start. So di jay katan ko nga ekspektaran piman. But then at least among how many board members manong ka pinagtraid? Bali 12 kami. 12. Matinag ti 6, mabati ti 6. I see. Kat naglaing iso ti map-appreciate ko kadagiti kailyan. Ta inremin na di jay dati nga 6, intinag na di jay barbaro nga 6. At gusto rin ta magay-apos. Dati nasagat ijay ti maysa. Kat adati natinag ijay maysa. Either ijay ti ag-apos, una ijay bangir ti ag-apos. Tama. Gaputa inarami ti dijay, that is a very wise decision nga nagbutos. Yeah. Well, baka matulad ka kay yung Chong Pandong na at the second term second attempt, I mean. Hindi man. So ti mabalin nga makitakbot nga kung he came from yung mga ganitong area and then moved to politics. Pero more on serious sa pamatiso na. Media mo, you are on the entertainment area. Yes. Yeah. And what is next for Sindong Talao? What's next? Any plan in the future? Songs or movies you're trying to make right now? Well, at present, tayo lang. Ag-recover kami kailangan kami iti tinamaan dahil sa into the pandemic kada kami. na to. Yeah. So kadagiti may ibagbaga kadagiti anyaman ti plano daytoy no kas pangarigan talaga nga for the meantime pay lakad ti kas nga ag-recover ta may sa tayo nga inatalan daytoy pandemic. It's almost 1 year nga awan ti trabaho ti tao bilang entertainer ta kasting ordi nangyari so nya ngay para sa nga i-recover lahat di mabalin nga kaya tayo nga i-recover bumangon manon tapno mapantay iti
So wala kayong upcoming projects na yung mga adabati tawag nila. Hindi kasi ako nanonood. Mga Ada online shows ninyo. Facebook Live. Ada ijay project mi ngam this time hanan nga ijay recording kat ijay collection ti ka song ko nga ikabil ko iti magazine. Ikabil ko iti magazine nga narugyak matan. So no makita yung kakapsat ada ijay igurot song book, song magazines ijay outlets tayo. Baka later on asin ni Apo adamot ti Sindong Talaw Collection song hits ijay. Although amin nga ijay kanta kada ijay with guest with their permission nga mainayon ijay kantada ijay songbook tayo. Aside from that, di kung kunata tayo dati program mo, JRPN. Oh, yes. So ijay ti mayaw awis ko kada kayo dati tata iti radio hosting. Dati ijay taura no kasi nga pandemic kayat ko nga idanon lagta kada kayo ijay kantak as reminders, kantak as tulong, kantak as entertainment para kada kayo nga nga kakailyan. So may mayat nga dati ijay radyo ta idanon ko ijay lapayag yung ore ada kayo ijay kamay. Ore ada kayo nga bangmangan. Ada kayo ijay trabaho yo manggulad tati panagliliwan ni Sindong kada kayo. And agay ka ti artist, di ba? Yeah, sure. And then shout out to Victor Antonio. Oh yes, si Victor. Ni Victor Antonio nga dati kati sumay sa kadagiti na anap nga bueno active From Ginawang Mantayan, Kailian. Nga may sa nga mentor ko para iti singing competition nga inangay ni Andrew dito RPN yutlaang. So ni Andrew tinang ko dyan. I work hand in hand with him together with Miss April Joy Busoy. Barang no mapagkasatan kami nga mga naijay Jeff Price. Kumusta naman ang standing ng bata na yan? Well, matindi ang laban. Kasi hindi sinanmot dagiti makalaban naglalaing damot lang pimanmot. And so kung nakpiman nga ay this is true perseverance. Yeah. May papati tayo nga practice. Anto nga maikari nga maalat tayo nga dagos ti tayo ijay ngam at least nabak tayo at least we tried our best. Alright, so I won't take a lot of your time. Thank you so much for doing this podcast. Thank you. Okay, everybody who are listening and watching, this is Yung Maestro speak with Apo Sindong Talaw. Thank you so much. Bye, everybody. So, sidoy karod din ang istoryaan mi kan Apo Sindong Talaw. Kat salamat sin panagdunguyo ya panag buyayo no bunbuyo kayo sa YouTube. So, the conversation reminded me of a quote by Michael Phelps, and I want to share it with you. It goes like this: there will be obstacles, there will be doubters, there will be mistakes, but with hard work, there are no limits. By Michael Phelps. Thank you so much for listening.